Hi guys! Welcome to my vlog! Ngayon guys, ang ituturo ko naman sa inyo kung paano ilagay ang thumbnail sa YouTube Studio. Tara guys, alamin natin kung paano ilagay ang thumbnail sa YouTube Studio. Ito yung YouTube Studio. YT Studio. Ito siya guys, yung itsura ng YouTube Studio. Then, hanap tayo ng video na walang thumbnail. Ito, yung how to make a YouTube thumbnail. Wala pa siyang thumbnail. Click mo lang itong lapis, parang lapis na yan. Tapos, click mo ulit yung lapis, tapos click mo yung custom thumbnail, then ito yung thumbnail niya, click mo lang yung done, tapos save, click mo yung save. Tapos, punta tayo sa YouTube. Ito yung YouTube. Your channel. And guys, makikita mo. Ayan, may thumbnail na siya. Ganun lang kadali guys. Maglagay ng thumbnail. Thank you guys. Bye-bye.